What's up mga dre? Easy And Ricey. and welcome to Easy and Jay's TV. Nandito kami sa Swal mga dre. Punta kami sa may WWE Playground. Track ride ulit mga dre. Let's go! Papunta tayo ngayon sa Banayad Trail mga dre. So ito ulit, backtrack ulit. Papunta dun sa Tuktok. Ayan, sinama ko si Labi Joyce mga dre. Pag-hikin natin siya. Meanwhile, So yan mga dre, habang packet tayo, dito si Dre Joseph, tapos si Sir Reggie. So yan, ayos. Oh, shout out sa mga walang nipads sa pauwi na kami. Ayan oh. O nga pala mga dre, Oh, magnipads kayo. Bigla ang ride. importante talaga gears. Nandito na tayo sa jump, dito sa may Banayad mga dre. So pakita ko ulit siya. Try natin to mga dre kasi di natin na-try nung last. Try natin tong unang jump sa Banayad mga dre. Oh, smooth. Na-clear na natin yung jump sa Banayad mga dre. Labi, ano masasabi mo doon? Smooth. Alright. Kasama pala ulit natin dito si Justin mga dre. Ayan, kung maalala nyo sa unang vlog natin, kasamahan niya ulit tayo para may kasama si Labi Joyce. a few moments later. Akyat na kami dun sa starting line mga dre para maumpisa na rin natin tong trail. A few inches later. Nandito na tayo sa starting ng Banayad mga dre. Tulad ng nasabi ko sa inyo, iabig tayo ng WWE regarding sa trails nila. So naglagay na sila ng signage dito mga dre. Dito talaga yung starting line ng Banayad Trail, stage 1 mga dre. Mali pala tayo dun sa unang vlog natin kasi binago nila yung starting ng Sadam. Doon naman yun mga dre. Papakita ko na lang sa inyo mamaya pag nababa na natin tong Banayad Trail. Akyat na ulit tayo para tirahin natin yung Sadam mga dre. Babay na natin tong Banayad Trail mga dre. Let's go! Banayad Trail. May bantings na dito mga dre. Ayan, kaliwa ay kanan. Padyakan. Takda mga dre. Berm. Berm ulit. Yan, heading na tayo dun sa jump.
Na-trap. Oh, dude. Padyakan ulit dito mga dre. Punta natin yung pinaka finish line. So may mga bantings naman mga dre. Tapos dito alright, Banayad Trail. At yun yung Banayad Trail natin mga dre. So yan, ang update lang dito, nagdagdag lang sila ng konting linya dito sa may finish line papunta doon, pero the rest naman ng trail pareho pa rin. May mga bantings na mga dre. Tapos mas maganda tong trail kung tuyo mga dre. Alright, A few inches later. kasama ko na ulit sila Labi mga dre, kasi Justin. So yan, magpapatulong tayo mag porter kasi di na kaya ng energy natin mga dre. Ang hirap mag backtrack. Papunta tayo ngayon sa Dam Trail mga dre. Unahin natin yung SS3 kasi yung Lagalag nandun sa kabilang banda, kaya ihuli na lang natin yon mga dre. Pag pa-backtrack tayo dito sa Banayad Trail mga dre, makikita nyo tong signage na to papunta sa SS3. Dito nilagay ng mga WWE mga dre. So yan, dito tayo kakanan mga dre, paakyat papunta dun sa starting line. Paakyat na muna tayo mga dre. Thank you ulit kay Justin mga dre. What's up dre? Yan, paakyat kami ngayon sa SS3. Itong SS3 mga dre, dadaanan natin ngayon yung new line. Kasi doon sa nakaraang vlog, old line pa lang yung nadaanan natin. Kaya pupunta natin yung pinaka starting line talaga mga dre, para makita natin yung new line. A few inches later. Nandito na tayo sa starting line mga dre. So ito, makikita nyo itong mga signage na to. Sa dam start, tapos is S3, stage 3 sa dam. Dito yung starting mga dre, papunta dito new line. Meanwhile, Pahinga muna kami ni Joyce dito sa Dam Trail mga dre, kasi nakakapagod, mainit na naman yung araw mga dre. Labi, ano masasabi mo sa trail natin dito? Kakapagod. Ang iinit. Ngayon alam mo na yung pagod ko Labi pag nagtitrail ako. Hiking pa more Labi. a few minutes later. Check natin tong sa Dam Trail mga dre, new line connecting sa old line. Let's go. Sa Dam Trail, up. Padyak mga dre. Ahon. So dito na tayo sa old line mga dre.
May bantings dito. Kaliwa. Ay, kanan. Sorry. Ito na yung step up. Heading na tayo dun sa mga rats of Camber. So yun, ang loose. Loose ng bato mga guys. Oh, save. Ang loose. Grabe. So yan, muntik tayo dun mga dre. And then may padyakan dito. Alright, dito yung finish mga dre. Good afternoon po. So yun, ang na-early ng SS3 mga dre. Buti na save natin doon. At yun yung SS3 natin mga dre. Pabalik muna tayo dun sa WWE store mga dre para magpahinga. Ipon muna tayo ng lakas para sa Lagalag Trail. Nandito na kami sa may store mga dre para magpahinga. Yan, chill lang muna dito, tas diretso tayo sa Lagalag Trail. A few moments later. Papunta na tayo sa Lagalag Trail mga dre, kasi pababa na rin yung araw para di tayo manabutan ng dilim sa trail. A few inches later. May ginawang porter line yung mga WWE mga dre. Dito na tayo aakyat ngayon. Ito yung signage nila dito. Yan, papakita ko sa inyo yung daan. Fast forward ko na lang mga dre. Pahinga muna kami dito ni Labi mga dre. Ayan lab, ang taas na natin oh. Hi Labi. Doon yung power plant mga dre. Tapos dyan banda yung Banayad, tapos sa Dam Trail. Dito tayo sa kabilang banda mga dre. So yan, kaya ulit tayo dito. Tuloy natin. Dito na tayo mga dre. Bali nilagpasan lang natin tong rats dito mga dre, para pag may pababang rider hindi masasalubong ng paakyat. Kaya diretso tayo doon mga dre. Bali dadaan tayo dito sa gilid ng trail mga dre. Ito yung line ng porter. So yan, this way to stage 2. Dito tayo sa gilid habang yung trail nandyan sa taas. Sunset mga dre. Nandito na tayo sa
Boy stall and drop. So yan, nauna na si Drain. Ang bilis kasi ni Justin. Ayos Dre. Try natin to mga Dre. Boy stall and drop. Boy stall and drop. Papunta na tayo sa may Polaris drop mga Dre. So yan, check natin to. A few inches later. Nandito na tayo sa Polaris drop mga Dre. So ito siya. Ayusin natin tong tarpaulin. Ito na lang kasi natanggal na yung ako niya mga Dre. Polaris, shout out kuya. Try natin tong Polaris drop mga Dre. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay. So yun mga Dre, nadali tayo sa may Polaris drop. Babawian kita soon. Sa ngayon, wag na muna kasi padilim na rin. Late na rin kasi tayo nag-start mga Dre. Thank you nga pala kay Labi, ever supportive. Buti andito siya. Tapos si Justin. Dre. So yan, part ng game yan mga Dre. May part na sesamplang, may part na hindi. Ayan, balik tayo dito soon. Dahil dyan mga Dre, baba na lang muna tayo. Balikan na lang natin to sa ibang araw. Di bali, marami pang mga araw mga Dre. Polaris drop 1, easy 0. Babay na lang muna natin tong Lagalag Trail mga Dre. Thank you sa Labi ko kasi andito. Ganyan din si Justin mga Dre. Kaya always wear your gears mga Dre. Sir, yes sir! Kaya dito ko muna tatapusin tong video. Hanggang sa muli! 3 days later. What's up mga Dre? Habang nag-edit, naisipan ko na rin dagdag tong video na to para ma-update din kayo mga Dre. Okay lang naman ako mga Dre, nagkaroon lang tayo ng konting gas-gas tapos body pain. Rininda ko tong right hand ko mga Dre, kaya nagpa-x-ray ako at nagpa-konsulta sa doktor. So ito yung x-ray ko mga Dre. Lumabas naman na wala tayong fracture mga Dre. Sprain lang. Kaya in-advise nilang gumamit tayo ng splint mga Dre dito sa right hand natin. Para hindi ganun gumalaw-galaw itong wrist natin mga Dre. Mas mapabilis yung recovery. Unfortunately, hindi tayo makakasama sa WWE Enduro Mania mga Dre. Sa May 22 na yan. Pero kita-kits pa rin tayo dyan mga Dre. So supporta pa rin ng Easy Enjoys TV natin. Kaya sa mga sasali, doble ingat. Tapos enjoy pa rin syempre. Always wear your protective gears mga Dre. Hindi natin masabi ang disgrasya. Kaya dito ko muna tatapusin tong video. Hanggang sa muli!